Hello mga kabayan, kumusta na kayo dyan? Sana sa mabuti kayong kalagayan kung saan man po kayo naroroon. Ngayong araw na ito mga kabayan, samahan niyo po ako, mag-unbox po tayo. Bumili po ako ng barina, drill, gamit natin personal. Ayan. Kasi yung ginagamit natin lagi, nag-retire na. Hindi na siya masyadong nag-work. Okay, hindi na siya makabutas. Okay, ito po siya. Binili natin sa Carrefour kanina. Jaran! Ayan. Tara, let's! Buksan na natin! So, mga kabayan, okay, ito na yan. This is it. Pansit. Ayan. Bilhin natin kanina mga kabayan, okay. 12 dinar 995, okay. Sa KD. Okay, binili natin sa Carrefour. Avenue Kuwait, okay. Ayan. 570 watts mga kabayan. Okay. Kid Chuck. Okay. Tapos may mga nakasulat dito. Hindi na natin alam itong mga ito. Okay. Ayan. Ang kanyang model mga kabayan. Bosch. Okay. Professional impact drill. Ayan. Anong sabi nito? Ito yung meron din siyang barcode ha. Okay. Thank you for buying this Bosch power tool. Meron din siyang QR code guys. Pag i-scan nyo yan, makikita na natin kagad. Okay. Wait lang. Nakasil pa pala dito sa gilid. Kasi yung camera natin guys, medyo nahirapan tayo dito. Kaya dandan lang tayo. Oops. Yaran! Ayan na siya mga kabayan. Okay, anong meron dito? Tignan natin. Okay. Meron po siyang guys. Catalog. User manual. Okay. Meron din siyang stick mga kabayan ito. Ito yung pinaka meter niya. Meter niya pag kung gaano kalalim yung butas na natin. Ipapakita natin mamaya. Although first time natin pero alam natin kung paano gamitin na may idea na tayo. Hindi tayo gumagamit nito pero yung mga dati natin previous na barina walang ganito. Kumbaga ako lang na actual talaga. Kumbaga sukat na lang, kumbaga ano bang tawag doon, estimate na lang yung kung ilang gaano kalalim, ganun yung pinangkuha natin. Okay, so ito po yung kanya manual. Ito po guys, kanyang model GSB 570 Professional. Okay, Bosch ang kanyang brand. Okay, itong mga instruction mga kabayan, no? Yan kung paano tingnan natin kung paano natin i-assemble. Okay, andyan po yung picture, yung guide. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So yun yung mga guys, mga kailangan natin. Okay. Ayan. Okay. English safety instructions. Okay. Okay, so merong English, merong Indian, may Chinese. So iba't ibang mga guys, yung instruction. Okay, iba-ibang language. Okay. Ayan. Ayan guys, meron din pala siyang dito. Meron din siyang pangalan dito. Okay, yung mga model niya. Kung siguro pag nawala, ito yung mga specific kung bibili tayo dun sa company. Ayan. Ito sa likod. Ngayon lang natin nakakita to kabayan. Ayan. Saka first time natin magkaroon ng brand na Bosch. Yung mga previous natin ginagamit yung mga ibang brand. Makita at saka Black and Decker. At saka yung pinaka legendary natin yung si Metabo. Okay, so ito yung handle niya mga kabayan. Okay, yung hawakan pag magbabari na tayo. Ayan.
ikukan natin. Hindi ako masyadong gumagamit nito, pero pag meron ganito, mas maganda. Kasi yung dati kong ginagamit, walang ganito. Yung nasa Pilipinas, yun yung meron. Ayan. Okay. 13 ampere guys. Okay. Ang kanyang power. Okay. Tingnan natin kung anong volts ito mga kabayan. Okay. 13 ampere yung kanyang fuse. Okay. Tapos may yung specific 10A, 5A. Okay. Hindi natin alam masyado yun. Ayan. So, yan na siya mga kabayan. Okay. Yung brand niya kanina. At saka model. Ito yung pipindutan guys. Pipisilan. Okay. Ito yung mga kwan. Left and right. Ay, yung kwan. To the right at saka to the left. Okay. Ayan. Okay. Tapos ito naman guys. Ayan. Nakikita nyo yan? Ito yung normal na drill. Okay. Pag yung mga simento-simento, kung ano-ano pa man yan. Pero pag yung mga pangmatigas, guys, ito. Yan yung tinatawag nilang hammer. Ayan. Okay. So, pwede mong i-adjust doon. Pwede dyan. Ayan. Tapos, dito natin ilalagay yung bala. Ayan. Okay. Tapos, yung kon guys, itong pinaka-importante guys, kung wala tayong susi, walang kon, hindi natin may lalagay yung bala. Okay. Yan. Ito yung gamit niyan. Yan. Oh. Ilagay natin yung bit doon. Tapos itong pagpahigpit. Okay. So, una, i-con muna natin. Ayan. Paikutin lang natin ganyan. Okay. Paluwang. Paliit. Okay. Ayan guys. Oh. Pasensya kayo, medyo magalaw yung con natin. Camera natin. Ayan. Okay. So, tingnan naman natin kung ano yung mga nakasulat dito. Ayan guys. Ayan. Made in China. Made in China guys. Pero ang kanya talaga, pinaka main kanya Germany. Si Robert Bosch Power Tools. Okay. Ayan ang kanyang company guys. Ayan. Ang ganda mga kabayan. Ayan. Tingnan muna natin pala. Nakalimutan ko sinabi sa inyo. 50-60 Hz mga kabayan. 570 watts. Yun yung pinaka lakas niya yan. Ayan. The more power yun, the more na consume sa electricity. Okay. 50-60 Hz yun. Pwede yan sa atin. So yun ang compatible. 200 to 220 to 240 volts. So pares lang dito sa middle is yung current. Okay. So compatible siya sa atin. Okay. Yan, papakita na natin kung paano natin ilagay yung handle. Yan. So guys, yan. Okay. Yan. Lagay muna natin dito. Yan guys. Ayan, nakapasok na siya guys. Yan. Nilagay ko na. Tapos, itong guys, ilagay din natin. Okay? Pasok natin dito. Wait lang. Okay. Ayan. Tapos, ito ibabalik natin. Ito yung pagpahigpit at the same time yung lock niya, okay? Yung paghawakan natin. Paikot guys, okay? Ano to? Clockwise, okay? Yung clock, yung orasan yung ganun ikot niya, okay? Yung pahigpit niya. Ikaw lang natin guys, oh. Ayan. To the right lang. Pagpaluwang, papuntang kaliwa, okay? Okay. Ayan. Wait lang guys. Ayan. Okay guys. So yan. Yan yung kanya guys. Yan yung gamit na tong handle.
Okay, pwede nyong ikon doon kung anong position. Ito, pwedeng ganyan, pwedeng pag ganon. Okay, ipakita ko sa inyo. Yung sinasabi ko guys. Tapos ito guys, ito yung adjust na sinasabi ko pag ilan yung kalalim. Pag nilagyan natin doon. Ito. Ayan. Okay. Pakita ko sa inyo. Kunyari pa kaliwa. Okay. Ayan. Tapos, lagay natin to. Oops. May sukat siya guys, oh. Nakalagay. May mga numero doon kung ilan ang lalim. Okay, may 20, 19, 18. Okay. Para makon lang guys, yan yung pang control. Okay, kon ko na. Pagpitan ko lang para kan. So yun mga kabayan, pag ako ganitong kon natin, pwesto natin, pag ibabari na natin, okay, for safety reason, mas maganda pag meron tayong hawakan, para yung puwersado talaga, diretso sa sa pader, okay. So yun mga kabayan, sana nakatulong, okay. Thanks for watching, ingat po kayo dyan palagi, stay safe, stay healthy, okay. God bless us all. Salamat sa inyong suporta lagi kay OFW Batang Disyerto. Bye-bye.